Simon, Dula sa Pilipinas, isinulat ni NPS Toribio. Mga Tauhan: Tiyo Simon, isang taong nasa katanghalian ang gulang, may kapansanan ang isang paa at may mga paniniwala sa buhay na hindi mauunawaan ng kanyang hipag na relihiyosa. Ina, ina ni Boy. Boy, pamangkin ni Tiyo Simon, pipituhing taong gulang. Oras, umaga, halos hindi pa sumisikat ang araw. Tagpo, sa loob ng silid ni Boy, makikita ang isang tokador na kinapapatungan ng mga langis at pumada sa buhok, tuniko, suklay at iba pang gamit sa pag-aayos. Sa itaas ng tokador nakadikit sa dingding ang isang malaking larawan ng birheng nakalabas ang puso na may tarak itong punyal sa tabi ng nakabukas na bintana sa gawing kanan ay ang katreng higaan ng bata. Sa kabuuan, ang silid ay larawan ng kaliwasaan. Sa pagtaas ng tabing, makikita si Boy na binibihisan ng kanyang ina. Nakabakas sa mukha ng bata ang pagkainip, samantalang sinusuklay ang kanyang buhok. Biglang uunat ang babae. Saglit na sisipatin ang ayos ng anak sa kangiti. Kang o, oh, Hayan! Di nagmukha ka ng tao? O oh, siya, dyan ka muna at ako naman ang magbibihis. Sabi ko, ayaw kong magsimba eh. Ano? Ayaw mong magsimba? Hindi maa. Pagagalitin mo na naman ako eh. At anong gagawin mo rito sa bahay ngayong umaga ng ito ng pangiling araw? May iwan po ako dito sa bahay. Kasama ko si... si Tiyo Simon. Ah, ang itistang iyon. Ang... patawarin ako ng Diyos. Basta, may iwan po ako. Makikipagkwentuhan na lamang ako kay Tiyo Simon. Makikipagkwentuhan ka? At anong kwento? Tungkol sa kalapastanganan sa banal na pangalan ng Panginoon? Hindi! Mama! Maganda ang ikinikwento ni Tiyo Simon sa akin! Ah! Husto ka na! Husto na! Bago ako magalit ng totohanan at humarap sa Panginoon ngayong araw na ito nang may dumi sa kalooban. Pero... Husto na sabi eh! Matitigil sa pagsagot si Boy. Makakarinig sila ng mga yabag na hindi pantay, palapit sa nakapinid na pinto ng silid. Saglit na titigil ang yabag. Pagkuway, makaririnig sila ng mahinang pagkatok sa pinto. Mm, sino yan? Ako, hipag ko. Padabog na ng babae ang pinto at bubuksan iyon. Malalantad ang kaanyuan ni Tiyo Simon. Nakangiti ito. Maaari bang pumasok? na kong tila may itinututol si Boy. Ayaw kong magsimba, Tiyo Simon. May iwan ako sa rito. Hindi ako sasama kay Mama. Iyan ang tinututol ng pamangkin mo, Kuya. Hindi nga sa sasama sa simbahan. Maiiling si Tiyo Simon. Ngingiti at paikaikang papasok sa loob. Hahawakan sa balikat si Boy. Kailangan ka nga namang sumama sa simbahan, Boy. Kung gusto mo, kung gusto mong isama ako, ay maghintay kayo at ako'y magbihis. Magsisimba tayo. Mapapatingin ng maluwat si Boy sa kanyang Tiyo Simon. Ngunit hindi makakibo. Ang ina ay napamangha rin. Tatalikod na si Tiyo Simon at Ladabas. May iwang natitigilan ang dalawa. Pagkuway babaling ang ina kay Boy. Nakapagtataka. Ano kaya nakain ng amain mong iyon at naisipang sumama ngayon sa atin. Ngayon ko lamang siya makikitang lalapit sa Diyos. Kung sasama po si Tiyo Simon, sasama rin ako. Hayun. Kaya lamang sasama ay kung sasama ang iyong amain at kung hindi, eh hindi ka rin sasama. Pero mabuti rin iyon. Mabuti sapagkat hindi lamang ikaw ang maaakay ko sa wastong landas, kundi ang kapatid na iyon ng iyong ama na isa ring mapapayuko ang babae, papahirin ang luhang sumungaw sa mga mata, magmamalas lang si boy. Sa mahina at waring sa sarili lamang, magsasalita ang ina. Namatay siyang hindi man lamang nakapagpahesus kasi matigas ang kalooban niya sa pagtalikod sa simbahan. Pareho silang magkapatid sila ng iyong amain. Sana'y magbalik loob siya sa Diyos upang makatulong siya sa pagdilikta sa kaluluwa ng kanyang kapatid na sumakabilang buhay na. Mananatiling nagmamasid lamang si Boy. Pagkuway nakarinig sila ng hindi pantay na yabag at ilang sandali pa ay sumungaw na ang mukha ni Tiyo Simon sa pinto. Biglang papahiri ng babae ang kanyang mukha, pasasayahin ito at sakatutunguhin ang pinto. Siya nga pala magbibihis din ako. Nakalimutan ko. Kasi, Diyan muna kayo ni boy, kuya. Lalabas ang babae at si Tio Simon ay papasok sa silid. Agad tutunguhin ang isang supang naroroon. Pabuntong hiningang uupo. Agad naman siyang lalapitan ni Boy at ang bata ay titindig sa harapan niya. Iba na ang tumatanda talaga. Madaling mangawit. Mahina ang katawan. At Biglang matitigil si Tio Simon sa pagsasalita. Nang mapansing ang tinitignan ng bata ay ang kanyang mga kapansanang paa. Siya ay matatawa. Bakit napilay po kayo, Tio Simon? Totoo bang sabi ni Mama na iya'y parusa ng Diyos? Ha <laughs> ha sinabi ba ng Mama mo yon? Oo raw eh. hindi kayo nagsisimba. Hindi raw kasi kayo naniniwala sa Diyos. Hindi raw kasi... Uh. Hindi totoo, boy, na hindi ako naniniwala sa Diyos. Pero yun ang sabi ni Mama, Tio Simon, hindi raw kasi kayo nanginilin kung araw ng pangilin. Bakit hindi kayo nanginilin, Tio Simon? May mga bagay, boy, na hindi mapaliwanag. May mga bagay na hindi maipaalam sa iba sa pamamagitan ng salita. Ang mga bagay na ito ay malalaman lamang sa sariling karanasan. Sa sariling pagkamulat, Ngunit kung ano man itong mga bagay na ito, boy, ay isa ang tiyak. Malaki ang pananalig ko kay Bathala. Kaya ka sasama sa amin ngayon, Tio Simon? Oo, boy. Sa akin, ang simbahan ay hindi masamang bagay. Kaya huwag mong tatanggihan ang pagsama sa iyo ng iyong mama. Hindi makabubuti sa iyo ang pagtanggi, ang pagkawala ng pananalig. Nangyari na sa akin iyon at hindi ako naging maligaya Titigil si Tio Simon sa pagsasalita na waring biglang palulungkutin ng mga alaala. Buhat sa malayo ay biglang aabot ang alingaw-ngaw ng tinutugtog ng kampana. Matatagal ng ilang sandali, pagkuway titigil ang pagtutog ng batingaw. Magbubuntong hininga si Tio Simon. Titignan ang kanyang mga kapansanang paa. Tatawa ng mahina at sa katitingin kay Boy dahil sa kapansanang ito ng aking paaboy, natutuhan ko ang tumalikod, hindi lamang sa simbahan, kundi sa Diyos. Nabasa ko ang The Human Bandage ni Mogman at ako'y nananalig sa pilosopiyang pinananaligan ng kanyang tauhan doon. Ngunit, hindi ako maligaya, boy. Hindi ako nakaramdam ng kasiyahan. Ano ang nangyari, Tio Simon? Lalo akong naging bugnutin, magagalitin, dahil doon, walang natuwang tao sa akin. Nawalan ako ng mga kaibigan hanggang sa mapag-isa ako. Hanggang sa isang araw ay nangyari sa akin ang isang sakunang nagpamulat sa aking paningin. Ano po iyon, Tiyo Simon? Uunat sa pagkaupo si Tiyo Simon at dudukot sa kanyang lukutan. Maglalabas ng isang bagay na makikilala ng isang sirang manikang maliit. Ito ay isang batang nasagasaan ng truck. Patawid siya noon at sa kanyang pagtakbo ay nailaglag niya ito. Binalikan niya, ngunit siyang pagdaan ng isang truck at siya'y nasagasaan. Nasagasaan siya. Nadurog ang kanyang isang binti. Namatay ang bata. Namatay. Nakita ko ng dalawang mata. Ako noon ay naglalakad sa malapit at aking nilapitan. Ako ang unang lumapit sa kanya kaya nakuha ko ang manikang ito at nooy tangang mahigpit ng namatay na bata. Nawari ayaw bitiwan kahit sa kamatayan. Ano pang nangyari, Tiyo Simon? Kinuha ko nga ang manika, boy, at noon naganap ang pagbabago sa aking sarili. Sapagkat nang yumuko ako upang damputin ang manika, ay nakita ko ang isang tahimik at nagtitiwalang ngiti sa bibig na patay na bata sa kabila ng pagkadurog ng kanyang buto, ngiting tila ba nananalig na siya ay walang kamatayan. Magbubuntong hininga si Tio Simon, samantalang patuloy na nakikinig lamang si Boy. Muling naririnig ang tunog ng batingaw sa malayo, higit na malakas at madalas, mananatili ng higit na mahabang sandali sa pagtunog. Pagkuway titigil, muling napabuntong hininga si Tio Simon. Mula noon ako'y nag-iisip na, boy. Hindi ko na makalimutan ang pangyayaring iyon. Inuwi ko ang manika at iningatan. Hindi inihwalay sa aking katawan. Bilang tagapaalalang lagi sa akin ng matibay at mataas na pananalig ng isang batang hanggang sa oras ng kamatayan ay nakangiti pa. At aking tatandaan sa isip, kailangan ng isang tao ang pananalig. Kahit ano, pananalig ng sa anumang bagay lalong mabuti kung pananalig kay Bathala. Kung may panimbulan siya sa mga sandali ng kalungkutan, ng sakuna, ng mga kasawian, upang may makapitan siya kung siya iginugupo ng mga hinalakit sa buhay. Mahabang katahimikan ang maghahari. Pagkuway maririnig ang matuling yabag na papalapit. Susungaw ang mukha ng ina ni Boy sa pinto. Tayo na! Baka wala na tayong dat ng misa. Hinanap ko pa kasi ang aking dasalan kaya ako natagalan. Tayo na, boy, kuya. Tayo na, Tio Simon. Baka tayo mahuli. Tayo na. Muling maririnig ang tugtog ng kampana sa malayo. Nagmamadaling lalabas si Boy sa pinto. Lalong magiging madalas ang pagtugtog ng kampana. Lalong magiging malakas habang bumababa ang tabing.